water signs. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makakarelate. So, be open-minded. Clear po natin yung iyong space. Ayan po. Mamaya po, meron tayo, meron akong gift para sa inyo. Pero ito po ay para sa mga hindi lamang nag skip ng ads natin. Ayan. Kaya tignan nyo na lang sa dulo ng video natin. Okay, pero bago yan, uod muna kayo nitong ating reading. Umpisaan na po natin, water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus. Sa mga nais nice pong magpa-private reading, ang private readings po natin ay may bayad, okay? So kung gusto niyo po ng free, ayan po. Tapusin niyo po yung video natin. We have Celine. Bring light into someone's, uh, some, into somebody's dark sky. Okay, pwedeng meron kayong matutulungan. Water signs ngayong araw na ito. Okay, pwedeng kahit konti papapagaan ninyo yung nararamdaman o yung buhay ng isang tao na ito. So, pwedeng sa pangangamusta ninyo, or if you are asking someone, parang, uy, okay ka lang ba? Kamusta ka na? So, parang, alam mo yun, mafe-feel nila na there is someone na nakakaalala pala sa kanila. So, malaking bagay po yun. Pwede rin na ito ay parents mo, water signs kung malayo ka sa parents mo ayan po tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo parang isang kamusta mo lang ay napawi na yung lungkot nila tignan po natin mensahe natin we have it's time to release negativity full moon in Scorpio Ayan, madami bang mga negative energies, mga negative uh, thoughts na bumabalot sa inyo ngayon. Ayan, lalo na kay Scorpio ngayong araw na ito. So, i-release nyo na daw po yan. You're you're very close to achieving your goals. Ayan, nape-pressure pala yung iba sa inyo kasi. Ayan po, palapit na lang palapit yung uh, parang exciting time para sa life ninyo yet kinakabahan talaga kayo na pressure kayo believe in the impossible so maniwala lang po kayo sa inyong sarili maniwala kayo na yung mga pinaglalaanan ninyo ng time ng effort is talaga namang magbubunga water signs so tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa spirit guide mensahe pa po natin kay water signs cancer pisces scorpio sun moon rising and venus we have nourish yourself Have you been using food to numb rather than nourish? Be honest. If so, break that pattern today. Show yourselves that you care by choosing healthy, wholesome foods made with love. Eat your veggies, make a green juice, and toast to your longevity. Cheers. Ayan po. Alagaan nyo daw po yung inyong sarili. By choosing healthy foods. Ayan. Yung iba sa inyo, kung hindi kayo mahilig sa gulay, baka kaya nyo inumin, is gawin niyo siyang juice pala. Ayan. Diba baka kaya niyo namang uminom <laughs> ng mga ganun. So 'yun po. You can try naman para sa ikakabuti niyo din po 'yon. 'Di ba? Para sa health niyo din 'yon. Tignan natin, spirit guide, ano po po ang mensahe natin for water signs. Water signs. tower pagdating to sa trabaho. Okay, meron dito na iisip nyo ba na matatanggal kayo sa work? May nag-iisip ba ng ganon? Siguro depende na sa kung ano yung nangyayari dyan sa inyong trabaho or ano ba yung sitwasyon. We have king of rods. Ah, okay. May nakaka-pressure pala na uh, gawain. May nakaka-pressure na parang biglaan ba ipapagawa sa inyo ngayong araw na ito water signs. So, ang nangyayari po is talagang masusubukan yung tatag ninyo dito ngayong araw pagdating sa trabaho. Kung gaano kayo kabilis mag-isip. Ayan. So, much challenge kayo in short. Ayan. Pagdating talaga to sa trabaho. And yung coordination, cooperation po ninyo at ng, ng mga katrabaho ninyo towards dito sa gagawin ninyo. Ayan. So, may challenge ngayong araw. Five of rods pagdating naman po sa negosyo we have ace of rods ayan so meron dito nag-aaway-aaway pwedeng itong mga clients mo to pwedeng nag-uunahan sila sa products mo meron naman dito Water signs, pwedeng kailangan mo ng maningil. Ayan, no? para kasing pinapaikot ka na lang dito. Actually, parang ikaw yung naiipit ngayon dito. Sabi nga, you're very close to achieving your goals. Kaya lang, anong nangyayari, yung puhunan mo, pwedeng hindi mo siya napapaikot. Ayan, meron kang gustong bilhin dito, meron kang gustong idagdag sa sa, uh, sa products mo, sa mga items mo, pero hindi mo siya magawa. Ayan po, need mo na talagang maningil. Actually, alam mo kung bakit hindi nagbabayad yung mga kliyente mo. Minsan kasi, syempre, naabuso ka talaga nila. Alam nila na hindi mo kayang maningil or ganun ka talaga, ano, hindi ka naniningil. Pangalawa, iniisip nila, mayaman ka na, marami ka ng pera kasi tuloy-tuloy yung business mo. Hindi nila alam, di ba, pinapaikot mo lang naman yan ayan pa six of cups tapos madalas kasi yung mga nanghihiram sayo pwedeng mga kapitbahay mo pwedeng uh, water signs mga kakilala mo, mga friends mo, family members kaya ang siste diba pag ganun nga daw kapag ganun kasi ibigay mo na lang daw kaya lang hindi mo siya pwedeng ibigay why? kasi business po ito business is business kaya kung alam niyo water signs na sa sarili niyo, hindi nyo kayang mag, ano, maningil huwag na po kayo magpautang Hmm, tanggihan nyo na lang Hayaan nyo nang masama yung loob sa inyo Nung isang tao na yun Bakit naman sasama yung loob niya Eh wala ka namang obligation sa kanya Hindi ba? Huwag nyo laging isipin Ay, baka magalit siya Baka magtampo yung tao na yun Bring light into somebody's dark sky Di ba? Hindi naman lagi na Kailangan ka, ano ba? Pag tumulong ka ba Kailangan laging pera Pag tumulong ka ba Lagi bang regarding dun sa Sa part na yun Sa aspect na yun Hindi naman eh hindi ba? Kahit iyan yung ano natin, bring light into somebody's dark sky. Pwede, kung may nangutang sa'yo, o di sinabi niya, wala siyang ano, wala siyang pambayad ngayon. O di, bigyan mo ng luwag. O di, next time. ba diba? Doon lang. Pero hindi yung ifi-free mo. Kasi business, nagbe-business ka dito. Ay, kung gusto niyo po ng ganyan, mag-charity na lang kayo. Water signs, huwag na kayo mag-business kung di kayo maniningil. Kasi di iikot yung business ninyo. Hindi ba? Business is business. Tandaan nyo po yan. Okay? Tignan po natin. And maganda naman yung sales niyo dito. Sabi ko nga sa'yo, pwedeng may mga nag-uunahan dito ng na mga clients mo. Tapos ikaw dito si Queen of Pentacles. Malaki po yung kikitain ninyo ngayon. Sabi nga ayan o, oh, believe in the impossible. At hindi naman siya magiging impossible kasi dahil ginagawa nyo naman po ng paraan. Tignan natin pagdating sa money, we have seven of Cups. Ayan, hindi ko alam kung meron bang, hindi ko alam kung yung, okay, parang may magdadagdag kasi dito, could be alcoholic drinks. Hindi ko alam kung yun, or baka soft drinks lang naman yung idadagdag niyo sa business niyo ayan. Pero meron po dito, ayan, o okay, may naghahalo-halo ba dito, baka yan yung business niyo talaga. Ano pa ba yung pwede ninyong idagdag? Ayan. So, kailangan lang daw dito pagdating sa money ninyo, mag talaga kayo. Kasi pwedeng naguguluhan po. Merong naguguluhan dito. Nine of Cups. Ayun. Parang masyadong nagiging paisi-isi. Water signs. Parang ganun kasi yung energy. O yung taong to is parang nakokontento. Ayan, meron sa inyo. Talagang kontento na kayo kung ano ba yung na-achieve ninyo ngayon. Pero kasi 'di ba, sabi nga kung gusto niyo ng pagbabago, gusto niyo ng growth sa life niyo, huwag kayong makontento, labas kayo sa comfort zone niyo. Totoo naman po talaga 'yon. So, ayan, meron kasi dito parang siguro meron dito nagpo-provide po para sa inyo or kayo yung nagpo-provide water signs dito sa mga taong 'to. Kaya parang nagiging pa easy na lang sila. Parang alam mo yung hindi na sila kumikilos, umaasa na lang sila sa iyo, even your finances. So, pwedeng meron dito na papag-isip-isip ninyo sinupin ko na kaya talaga yung pera ko. Ah, uh, wag na kaya ako masyadong magbigay. So ayan po, yung iba sa inyo, yan yung naiisip ninyo. 'Di ba? Pero sabi ko ano yung kanina. Pero naiisip nyo kasi baka magtampo yung tao na yun. Ay, yun nga po. Pag lagi nyo talagang iisipin yan, hindi eh, diba? ba? Hindi kayo makapag ipon Hindi kayo hindi niyo magagawa yung mga gusto ninyo regarding your finances. O pwedeng sabihin natin na yung gusto ninyo, yung gusto nila, pero wala kayong ipon. E eh, napaka-importante po niyan ngayon. Hindi natin alam kung ano ba yung takbo ng mundo. or ano ba ang twist pagdating sa life natin. Tignan po natin pagdating kay mahalaga mag-ipon po kayo, okay? As much as possible, alisin mo na yung mga luho sa katawan. Focus muna kayo sa pag-iipon. Mm, mm Tapos pag nag-ipon, mag-invest. Pag kumikita na yung na-invest ninyo, yun, tsaka kayo gumastos or magdagdag pa kayo ng another investments. Eight of Pentacles, pagdating sa relationship. We have four of cups. Okay, may nagtatry, tinatry yung workout. Queen of Rods, may nagpapakumbaba. Ayan, pwede hindi masyadong ano ba, hindi, wala kayong masyadong usapan ng person mo, parang parehas kayong busy, meron dito na board sa relationship, di ko lang alam kung ikaw ba yan or yung person mo, we have soulmate energy, so yun lang, kailangan nyo lang pong mag-usap, kasi pwedeng magkaiba pa kayo ng goals ng person mo yung iba po sa inyo dito, pwedeng hindi pa kasi kayo kasal, so we have keep, an, keep a positive mindset ayan, abundance okay mukhang mag-grow pa po yung relationship ninyo yun nga lang kasi magkaiba nga po kayo ng direction ngayon. Pero okay lang yun kasi, ayan o. Ano naman, uh, nagwo-work out naman yung mga parang rules niyo sa relationship, yung mga uh, pag-uusap po ninyo. Ayan, may nalulungkot lang talaga. Ayan po, baka itong person mo na to, ayan, bring light into somebody's dark sky. Baka kailangan mo siyang kausapin. Kung meron siyang hindi gusto dun sa, sa pinag-usapan ninyo, ask mo din siya. Mm-mm. So, ito nga po yung inyong gagawin para sa mga hindi po nag-skip ng ads. I-comment nyo po yung inyong pangalan, birthday, isang tanong per comment. Pipili po ako ng sasagutin sa next video natin. I mean, dun ko siya sasagutin sa next video natin. Dun nyo po mapapanood yung sagot. Okay? Two questions or two person per video lang po ang aking sasagutin. So, kung kay Water Science po kayo nag-comment, kay Water Science nyo din po mapapanood yung sagot. Ayan. Pipili lang po ako. Everyday yan. Dito ako pipili sa video natin na to. For 7 days. Ayan. Kaya po, sa mga gusto ng free reading, ayan po, ito na po yung chance ninyo. Pero kung gusto niyo naman po, kung confidential talaga yung mga tanong ninyo, ay magpa-private reading na lang po kayo. So ayan lang po, maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye.